at magbakasyon. Sa Burgos, Pangasinan may solusyon. Mang Jose's Transient House, dito ka tumuloy. Affordable rooms, wifi free, enjoy. Kasama barkada o pamilya mo, komportableng kwarto, siguradong panalo. Chill ka lang dito, feel the vibe sa Mang Jose's Good Time ang Mang life. Jose's Transient House, sa Kabungawan, dito ka na. White sand beach at Deadpool din, walk lang ng konti, adventure ay atin. 2 minuto lang, beach proper ka na. Kabungaoan, white sun, ganda ng tanawin, di ba? Presyo abot kaya, sulit ang lahat. Mang Jose's Transient House, laging the best spot. Mga ala-ala dito mo madadala, selfie sa tanawin, memories ang ganda. Sa bawat hakbang, adventure ay saya, kasama ang tropa, puno ng ligaya. Oh, 10 to 15 minutes, Deadpool na. 2 minutes walk sa beach, proper ka. 2 minutes walk sa beach, proper ka. Tawag Mang Jose's Transient House, sukin ng turista. Affordable rooms, wifi free pa. Mang Jose's Transient House, sa Kabungawan, dito ka na. White sand beach at Deadpool din, walk lang ng konti, adventure ay atin. Mang Jose's Transient House, sa Kabungawan, dito ka na. White sand beach at Deadpool din, walk lang ng konti, adventure ay atin. Mang Jose's Transient House, ayan. Kasama mo sa bakasyon